demons they want to steal to kill and destroy us John chapter 10 verse 10 so kapag spiritual warfare ibig sabihin yan, hindi tayo makakatakas sa gerang ito spiritually speaking we have to choose which side we are on we are with and of course obviously we are on the lord's side demons want to pull us down to them Ewan ko kung may nagkaroon na ng ganyang klaseng nightmare sa inyo. No? Pero ah, minsan ganun ang nangyayari sa iba. Kaya do not underestimate, do not underestimate the demons. ah Huwag natin i-smallin yung mga yan. Ano ba ang mga manifestations nila sa buhay natin? Number one, temptation. Remember that the demons know our weakness. Alam nila ang kahinaan natin. And in the same manner, we should also reflect in our lives, try to meditate, and be aware also of our own weakness. Ano bang kahinaan natin? Halimbawa, may mga tao, lalo na mga speaker ko kahinaan, alak. Maging aware tayo doon. Pag nakakita na ho tayo ng bote, iwas na ho tayo. Baka mamaya mahatak tayo. Sabihin natin, one shot, two shot, one bottle, two bottles, mayami ang magugulat ka, labing dalawa nang naiinom natin. Why? Because that's temptation. The devil knows our weakness. Pambababae, panlalalaki, kahinaan din ho yan. Temptation. Iwas tayo sa mga occasions of sin. Oppression. Ano po ba yung oppression? These are physical or mental distress. Yung parang ginugulo ka physically or mentally. Po sa panahon na yun, dami pong mga mental illness na nangyayari nung nagsimula po ang pandemic i was i remember in a certain webinar there were certain counseling groups that they would receive around 16 17 18 to 20 phone calls in a month nung nagka-pandemic ang nangyari umabot po at tumaas ng 800 phone calls a month yung mga counseling groups na yon grabe iisa ang problema mental illness bakit po parang hindi they could not cope with the lockdowns the COVID-19 subjection to demons ibig sabihin the person subjects himself to demons parang siya na ang ginodiyos ng taong yon in other words that's satanic cult contamination what is this religiosity with occult practices religyoso ka nga nagsisimba ka nga Uh, Nagko-communion, nagro-rosaryo, pero meron ka pa rin occult practices Contaminated ang faith Nagsisimba, may mga imahen, tapos meron kang dragon sa bahay, magkaibahu yun no, May ganun ka pa, yung pusa na kumakaway no, uh, Kumukonsulta ka sa mga man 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 manghuhula, sa pangkukulam So that is contamination Deception, the devil can always deceive us with half-truths Like for example, oy, lahat, ginagawa naman nilang lahat yan eh. Kaya hindi naman masama yan. Gawin mo na rin. Doon pala ang ginagawa nila. Mali na sa pagtuturo ng faith and morals ng simbahan. Like kung minsan live in yan. Deception na huyan ng mga demonyo sa panahon natin ngayon. Ang dami na nagli-live in hindi kinakasal. Possession. Ayun na po. Yung body is controlled by the evil spirit. Medyo mabigat na huyan sa kanahon hu natin pag-usapan yan infestation, haunted places. Nako, ang dami kong experience dito. Ewan ko kung bakit ako lagi ang tinatamaan nito. Especially in retreat houses. I I remember one retreat house, um, bigat, bigat ng pakiramdam ko at nag-iisa lang akong natulog doon ng gabi at ang kwarto ko was room 66. Ang ganda. No, isang six na lang, kumpleto na. <laughs> Ipupunta ka ng CR, ng toilet pati raw yung security guard hirap na hirap pumunta sa toilet na yon sa gabi kasi talagang feeling mo ang bigat but what did I do I just tried to pray and I tried to overcome my fear at na overcome ko naman no yun nga lang after a few hours pa I was trying kasi my best to pray for that place no we need ko ng holy water then I put my crucifix on the door that is very important to have those sacramentals handy right beside us or whenever we travel andyan din po yung retaliation and usually this happens after religious gatherings or religious activities. Vengeful, vengeful demonic attack. Papansin po natin kuminsan right after a prayer meeting. I think you experienced this. Nung nag-prayer meeting ka, ang saya-saya, high na high ka in spirit. Tapos bigla ka la lang may nakaslo mo sa kalsada na hindi mo kilala, bigla kang ginulo o sabihin po natin, pag uwi mo, nagka-problema sa bahay, bakit nagre-retaliate ang demonyo? And that's why we also pray for cleansing and protection after religious activities. Vexation. Ito yung feeling mo na lagi kang irritable for no reason at all kuminsan. May kilala ba kayong mga taong ganyan? No, lagi nakasimangot, masungit, no, lagi nagmumura. That's one of the manifestations of the devil annoyed, no, laging worried, laging nag-aalala. Worries is actually the opposite of faith. And aversion. Aversion is repugnance or dislike to what is holy. May mga tao na ayaw umatin sa prayer meeting. Hilahin mo ng hilahin talagang ayaw. Hindi dahil sa takot. Talagang wala talaga sa loob niya. Dali mo sa simbahan, ayaw. E, iba naman po yung pinakita mo ng crucifix tapos natakot, nagulat. Ay, na, nasa possession ho No? Pero may mga tao talaga na parang allergic pumunta sa mga religious activities. May barkada akong ganyan eh.